naming bundok po ng Sierra Madre. Sierra Madre. Ayan po, ayan. Kasama naming OFW na ano ba yun? Abusayap. Yung isa si Wendell. Wendell, my loves! Wait me! Nang ano, saan? Maganda pa doon kaysa dito. It's not easy. Yes ha, baka kung saan-saan na kami dinadala ha. Tatlo kami. Kawawa ka dyan. Grabe na dito na kami sa tuktok na. Ito, sa taas kami ng Ilocano ako ga. Gamay ko Bisaya. Kung saan man lang pinasa likod at hindi man siya makarunong mag-Bisaya. Dito na kami sa cable na Sa cable ng electricity. Going to Disneyland. OMG. Wow. Thank you, Deng. Thank you for watching. nakalive ka? Yeah. Hiking. Hindi ba malabo? Kasi minsan malabo ito eh. Kainong ko narami sa Namhang Trail. Yun long. ano ba to? Namhang. Kasi mamaya patay tayo dyan. Wala na. Wrong way na. May tamang daan tayo. Sa tuwid na daan. Pumasok na yung mga buhangin sa paa ko. Sa putol na tulay. Mas mataas sa akin po yung baka damo. ito daan to ng ano. Papuntang saan? Hindi. Daan to ng ng mga nagtatanim. Hoy! Baka ayun no, may daanan doon beso sa kabila. Ayun no. Paano pumunta doon? Sumakay ka ng train. Tingnan mo kung may may istasyon dyan ng MTR. Istasyon daw ng MTR. Naghahanap sila ng station ng MTR kasi nawawala na. Diyos ko Lord, ang sakit na ng paa ko. Yan, ganito kaya hindi pwedeng short dito sa ano. Kaya sa highway lang sila yung mga naka-short. Oo, sabi, di ba nga dati lang nahilig ko sa short tinda yan. Sabi nila, bakit lagi ka ng may nagbabawal ba sa mag-short na? Sabi, paano ko mag-short sa bundok? Sabi ko naman. Ang sinusundan natin, where na he. Where are you, my loves? Okay, I hear your voice. Just wait me. My loves, I'm wet. Wet na daw, wet. Wet na siya, wet. Picture tayo. Ang ganda, oh. Oh my G. Wala siyang daan. Kanina ka pa walang daan. May daan. Ay, ano dyan, oh. Nakakatakot, di kita. Ay. Ayun, oh. Bangin. Ibaba ko na nga to. Wala siyang ribbon? Pero ang way niya kasi daanan ng tao. Kaya nga, diit lang siya. Wala siya doon. Paano pumunta doon sa isang isang way dyan sa kabila? Bangin yan, no, be? Bangin na yan, bangin. Diba may way sa kabila? Bangin. Ganda ng bulaklak. Ang ganda ng bulaklak, ibubuka ang bulaklak. Pero patapos na siya, no? Hindi pa. Yan o, patay na. Uumpisa pa lang eh. Ito yung Ito siguro yung unang ito yung tinatanim. Oh, see? Ito siya. Ito yung tinatanim na siya. Ito, dried. Alis na tayo. Tara. Wait, Bes! Wait!
Ito, oh, maganda. Ito, maganda siya. Dito, diyan. Dito, oh. Wait lang. Bakit muna ako parang ano naman, oy? Mainit. Hindi, Nasira. Maganda siya, nasira, oh. ayun ang ginagawa nilang ano, decoration. Dekorasyon nga. Hi. Kunin ko nga. Ito pa ba to? Ito ba to? Baka sakali. Nandito yung nakatagong diamante. Ding ang bato. Lunok. Dito ba ako? Dali mo. Ganda ka na kasi bangin yan dyan. Ang ganda kaya dito. Saan yung daan? Diyan tayo dadaan? Oo. Parang nandyan kasi tinitingnan po. Balik ako parang ito yung way. Sige pa, sige Saan? pa. Pasok ka. Sa harap ka na nga, Dayan. Natakpan siya. Wala kayong matinong ang kuha sa akin. Wala nang signal. Bye.